welcome back sa ating channel. So ngayon, meron naman akong ituturo sa inyong isang DIY disinfectant made of, ito yung mga ingredients na makikita nyo sa bahay nyo. So syempre, ang main ingredient natin is itong orange peel. So tinabi natin siya. Nilagyan natin sa container na clear. And then we have vinegar, water, at saka yung measuring cup. So, ngayon, ituturo ko na sa inyo kung paano gawin itong DIY disinfectant na homemade and natural disinfectant na talagang magagamit natin at makakatulong sa atin lalo na sa mga panahon ito. Kaya talaga, gawin na natin, Mommies. And Mommies, itong orange peel na to, kinolekta natin to dahil ngayon, di ba, dahil mahilig din kami sa orange sa bahay. Kasi source din siya ng vitamin C. So, lahat ng peel niya, kinulekta namin sa isang bottle. So, nilagay namin lahat dito. So, ang step lang naman is, lalagyan mo siya ng water and ng vinegar. So, yung vinegar is pwedeng 1:1, pwedeng 1:2. So, sa gagawin ko, 1:2 kasi 1 cup of vinegar, tapos 2 cups of water para hindi masyadong matapang yung amoy ng vinegar dun sa ating disinfectant. So ang gagawin lang natin, kukuha tayo ng 200 ml ng vinegar. So, ayan. Vinegar muna yung lalagay natin. And then, ilalagay natin dito sa ating bottle na may orange peel. So, ayan. And then, another 50 ml. So, pwede kayong mag-ratio. Depende sa inyo kung paano nyo gusto yung amoy ng inyong disinfectant. So, ayan. And then, another 50 ml. And then, so ito na siya. I-shake muna natin yung vinegar. 150 ml yung ginamit natin. Ayan. And then, maglalagay tayo ng water. Oopsie. Ayan. And then 3. And 6 na ganito yung lalagay natin. 4. 5. And then 6. So, ito na siya, Mommies. Ito na yung ating then i-close natin. And i-shake natin. Ayan. Pwede nyung damihan yung vinegar and yung water. Depende sa dami ng orange peel ninyo. So, ako siguro, itotodo ko na tong vinegar. Ayan. Kasi marami yung orange peel natin. Pero yung ratio niya, ganun lang din naman. And yung water. So, kuha pa tayo ng water. So, dagdagan pa natin ng water. Ito. Ayan. And then, 2. So, ito na siya, Mommies, yung ating DIY disinfectant na natural disinfectant. So, ayan siya. Shake niya lang ng ganyan. Tapos, hindi nyo pa ito pwedeng gamitin. Mag-aantay pa kayo ng 3 days or yung iba 7 days bago nila ginagamit. So, pabalitaan ko kayo kung ano yung magiging itsura nito after ilang days. Tapos, papakita ko rin sa inyo or iti-discuss ko sa inyo kung ano yung mga pwede nitong gamitin or saan ito pwedeng gamitin. So, kapag okay na siya or nababad niya na for 3 days to 7 days, pahala kayo kung ano yung gusto nyong length of time na ibababad yung inyong orange peel. Pwede nyo itong gamitin na
pang ilipat nyo siya sa spray, tapos pwede nyo siyang gamitin sa table, sa tiles, sa chairs, or kahit saan mga surface or kahit sa wall, pwede nyo siyang gamitin. And natural disinfectant siya. So, effective and safe na safe gamitin and wala masyadong gastos kasi lahat ng gamit na gagamitin nyo is nakikita lang din sa bahay. So, ayun Mommies, sana may i-share ako sa inyong tip kung paano gumawa ng natural disinfectant na gamit ay mga gamit lang o makikita sa bahay. So, ayun na. Thank you for watching, Mommies. Don't forget to like our Facebook page, Mommy Lely. Don't forget to like our Instagram or follow us on Instagram, Mommy Lely. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, Mommy Lely. Yun lang, Mommies. Thank you for watching. Bye!